Pasaligan mo yan lang. Pantay mo ko. Sika.
Bukas na ang isa. Parang ang laki-laki. Kilala kami yan. Tapos kung hindi magdadala ng tao. Maraming mga ano ngayon. Mga sira. Sige na. Ano na. Kanin niya doon. Oh, dito na. Ngayon lang. Ngayon no. Ay, pwede man siguro yun, ano? Kalahati ngayon, kalahati bukas. Bupunin na yan. Ano, ina? Parang hindi na ako baba. Nakukuhan to itong. Yung yelo, ipaibabaw. Tama na yan? Oh, tama na yan. Lagyan mo ng yelo sa ibabaw. At saka yung hash yun. Pero ang hash yun, Hindi yan ang hash ko. Sige. Hindi kaya kulaisin namin natin doon sa ano. Hindi yan kakainin yan. Dito lang ito bukas. Yan yung ano. Yan. Yung yelo, yan. Yan. Okay lang. Lagay na. Ay, tinaog pa. Hulog. Ay, naku, inabot ko na yung luto. Wala, limutan ko. Akin na yung lakas. Why did you hate me? I mean, after I hit you, it's like I told you, Luga. We are kindred spirits. Fact is, I respect what you did to me. You're crazy.